Hello friends, once again welcome uli sa ating channel. Ito na naman si Kuya para magbahagi ng panibagong kaalaman. Ang pag-aaralan po natin sa bidyong ito ay ang tungkol dito sa Cuatro Aguas or yung hip roof sa English, no? Yung pong area niyan, yun yung pag-aaralan natin. Bali, pag sinabi pong Cuatro Aguas, ito po yung apat na side na bubong natin, no? Bali, dalawang trapezoid ito at saka yung kabila at saka yung dalawang triangle ito po at saka yung kabila. Bali, kaya importante po yung pag-compute sa iba't ibang bubong. Pag nagpabubong po kasi tayo, bali, dyan po yung nagiging basihan para makompute po natin yung labor cost natin, yung material cost natin. Kaya napaka-importante po yung pag-compute ng mga area ng bubong na ito. Sana panoorin nyo para matuto rin po kayo sa pag-compute ng area na ito magmula sa umpisa hanggang sa dulo. May matututunan po kayo sa bidyong ito. Kaya lang, kagaya po ng dati, bago po tayo mag-umpisa sa computation natin, sana po pakipindot lang po yung like. Sa mga hindi pa po nagsasubscribe, pakipindot yung subscribe, notification bell. Paki-share na rin kung may time po kayo, no? Ang Math ni Kuya YouTube channel, meron pong playlist video yan. Lahat ng bakal, hindi bakal, labor cost, material cost. Yung project management, meron din po ako para hindi madelay malugi yung project. Gaya ng Gantt chart, PERT CPM, S-curve at marami pang iba. All shapes saka all videos. Maraming salamat po. Okay, bago po natin pala umpisahan, no? Tingnan lang po muna pala natin itong perspective ng Cuatro Aguas, no, na kukomputin natin. Bali, ang given length po natin na sa bubong na kukomputin natin, 12 meters po. Ito po yon, no? Bali, ang lapad naman po, bali lumalabas po na 10 meters yan kasi meron po tayong pader na 4 meters, 4 meters, dalawa pong eaves na tigwa 1 meter kabilaan. Bali, 10 meters na po yan. Okay? So, importante po sa computation natin na ko-compute po tayo ng haba po, no, ng common rafter natin. Bali, Pythagorean theorem po ang gagamitin natin, no? Kalahati po kasi ng bubong na yan, bali 5 meters po yan, no? Bali, ang rafter height po natin, yung rise niya, 1.5 meters ang given natin, no? Bali, 5 meters yung horizontal, 1.5 meters yung vertical. Ito pong hypotenuse na naman, yan po yung kukomputin na naman natin, no? Dito sa triangle na ito. Once na na-compute po natin yan, makocompute na po natin yung Cuatro Aguas na yan. Napakadali na po. Gagamit po ulit tayo ng Pythagorean theorem. Okay, umpisahan na po natin, no, yung common rafter length, no, o yung hypotenuse, no. 'Yun ang gagawin natin. Kukomputin natin 'yan. Ito po 'yan, no. Bali, may ibang technique po 'yan, may ibang paraan. Kung gusto nyo, sukatin nyo po yung common rafter ng Cuatro Aguas nyo, no. Ayun po, panikin nyo. Tayo po, kukompute po tayo, no, using Pythagorean theorem. May given po tayo, no. Bali, 5 meters po yung base natin, and then yung run po, and then yung rise po ng rafter natin 1.5 meters. Nako-compute po natin yung hypotenuse. Ito po yon, no? Bali, h square is equal to 1.5 square plus 5 square. Ayan po yung formula natin, no? Para mapunta po yung may maging square root yung kabila, bali mawala po yung square na yan sa h, magiging square root po ito, no? Bali, 1.5 square plus 5 square. Yung pong answer niyan, i-square root pa po natin yan, no? Bali, 27.25, yung pong square root niyan, yun po yung haba ng common rafter natin or yung hypotenuse natin, no? Bali, meron po akong video, no, na sa Math ni Kuya ng pag-compute ng Pythagorean theorem, no? Diniscuss ko po yan step by step. Bali, ang h po natin, 5.22 meters. Ito po yun, no? Yung common rafter natin. Once na-compute na po ito, madali na po yung computation ng Cuatro Aguas natin.
Gagamitin po natin yung 5.22 meters na hypotenuse na yan na na-compute natin, no? Using Pythagorean theorem. Okay, bago po tayo mag-compute, bali meron pa po tayong isang i-identify, no? Yung pong ridge length natin, no? Kung paano na-compute yung 2 meters na ridge length na ito. Ito pong triangle nito, 10 meters po yung base niya, no? Kalahati po niyan, 5 meters. Ipa 5 meters natin dun sa kabila para mabuo po yung square, no? Ganon din po sa kabila rito. Sa 12 meters po, minus 5 meters, minus 5 meters. Ang matitira po, 2 meters. Ayun po yun, no? Ayun po yung ridge length na 2 meters. Okay, so yung hip roof given po natin, eto na po, no? Bali, yung roof length natin, 12 meters. Eto po yun. Bali, yung roof width naman po natin na 10 meters. Eto po yun, no? Bali, yung common rafter length natin, yung kinompute natin sa Pythagorean theorem kanina na 5.22 meters. Ito po yun, no? Yung ridge length natin, no, minus po natin na 12 meters minus 5 meters minus 5 meters, lumabas po na natira po yung 2 meters. Ayun, no? Kaya ito na po yung ridge length natin na 2 meters. Mako-compute na po natin yung trapezoidal area na ito. Kasi po may 2 meters na tayong ridge length, tapos meron tayong length ng roof, no? Nandito na rin po yung h natin, yung hypotenuse natin o yung common rafter length, no? Ayan po yung susunod na gagawin natin. Okay, umpisahan na po natin yung computation ng trapezoidal area ng 4 aguas natin. Madali po ito, no? Meron po akong isang video para makompute yung trapezoid, no? Hanapin nyo lang po. Ito po yung ridge length natin na 2 meters, roof length na 12 meters. Tapos ito po yung lumalabas na pinaka-height po niya o yung hypotenuse natin, yung length ng common rafter, 5.22 meters po. Gagamitin po natin yung tatlong yan para makompute yung trapezoid na ito, no? Bali, trapezoidal area natin, may formula po yan, no? Ang roof length natin, ito pinakita ulit, 12 meters, 2 meters yung ridge length, and then yung h natin o yung common rafter natin na 5.22 meters. So, mabubuo na po yung formula natin, no? Ang trapezoidal formula natin, ridge length plus roof length. Yung answer po sa dalawa, imumultiply natin sa rafter length. At saka lang po i-divide yan ng 2. Ayan po yung formula ng trapezoid natin, no? Once na-compute naman po yung isa, siyempre ita-times 2 po natin yan dahil meron din po sa kabila. Ayan po yung istorya ng computation ng trapezoid na ito, no? Bali, 2 meters, ito po yun, no? 12 meters, ito po yun. Ang answer po sa dalawa, ita-times ng 5.22, no? At saka lang po i-divide siya ng 2. Ayan po yung formula, no, ng trapezoid natin. Bali, ang answer po, 36.54 square meters. Since meron din pong trapezoid sa kabila, ita-times 2 po natin yan, no? Bali, ang lalabas po na area natin sa dalawang trapezoid, 36.54 square meters times 2, 73.08 square meters. Ayun, ganun lang po kadali, no, yung pag-compute ng trapezoid. Nakadalawa na po tayo. Itong dalawang triangle na lang po yung isusunod natin, no? Okay, umpisahan po natin itong dalawang triangle na ito. Mas madali po ito, no? Ang width po natin 10 meters, tapos ito pong common rafter length natin o yung gagamitin nating height, no? Pinaka-height ng triangle, 5.22 meters. I-divide lang po natin sa 2. Width times yung height niya, di-divide natin ng 2. O yung base, no? Times yung height, times divided by 2. Ayan po yung formula ng triangle, no? 10 meters, ito po yun, no? Times 5.22 meters, ito po yun, no? I-divide ng 2. Ang answer po, 26.1 square meter. Since dalawa po yung triangle, meron din po sa kabila. Bali, 26.1 times 2. Bali, ang answer po natin, 52.2 square meters. Dalawang triangle na po yan, no?
So ibig sabihin na na-compute na po natin yung apat na side ng 4 aguas natin, no? Dalawang triangle at saka dalawang trapezoid. Ito total na po natin 'yan. Bali, ito na po yung total area, no? Since na-compute na po natin yung dalawang triangle at saka yung dalawang trapezoid, yan na po yung total area ng hip roof natin, no? Bali, 73.08 sa dalawang trapezoid yan, plus 52.2, no, sa dalawang triangle. Bali, ang total nila, 125.28 square meters po pala, no? Ayan po pala yung total area ng 4 aguas natin, no? Kung ang width po ng bubong natin 10 meters, ang haba naman po niya 12 meters, tapos yung common rafter length natin 5.22 meters, tapos meron tayong ridge length na 2 meters. Okay? Ayan po yung area natin, 125.28 square meters. Ganun lang po kadali, no, yung pag-compute ng 4 aguas. Sana po nagustuhan nyo itong video ko. Kung nagustuhan nyo po, pakipindot lang po yung like, subscribe, tsaka notification bell sa baba. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.